pakilala na, sobrado kabilang. Ang kasing-kasing ko, nakatuhain mo. Ang nakatuka pa, at kahigayuan. Ang kasing-kasing ko, alam makainuman. Ang pagilala na, sobrado kabilang. Ang kasing-kasing ko, nakatuhain mo. Kasing-kasing kusing, alam makaima. Good morning. Okay, magandang morning. Kumusta man ka mo mga kasi oras nun? Adi kita yan live, kita didiha pantalan oras yan sa medyo mamingaw man. Aray buti. May dagad pipira-pirawi la no. Nga na natin viewer liwat. Oo sa ay pala. Adi na to bang kitahan marasa kuno nga chokomoron di oras tensa maran mahal halaba dako ngan marasa. Adi gamon mga karanon di adi may dabibingka may ada sa lukara. Magrasa ini. Baga mamingaw man kay baha-baha pa man dito panalugon ano. Ading ma-live lang kita din mga 5 minutes tapos niyan nato kita Facebook ma-live. Marami kami na daog. Siyempre ka maamoy pa para ako. Pero di kami. Salbahis na sangkay, kawaray pag-asan. Ikang yana,
Kagwapo eh. Tagal na. Bukan. 300 sa mga Mahal.